Bahalag makaluluoy mi diri walay Ginoo. Bahalag magsuyop na ginamos. Ibukat lang suyop na ginamos. Ibukat lang. Kuya Lito, si Ate Jinjin, naglaag-laag kayo dire. Nanawa si Ate Jinjin. Mo ambak na naroon nila Ragretso. Magpinabaka-ibaki. Ang bata, si Kuchinta, kaning bata, maligo. Basta kamahala po. Basta mahala. 20 pesos. Blowasis lang dahil katong nanalingot ang blowasis lang dito gibayran. O, yan po yan. Ay, mahal de kay dito no. Bisa pagajod. Bisa pagajod, aram bisa kay di flowing ka na. Now, hala, presko man na kayo. Ni pa ngayon. Kabalo mo lang ho Isilia. Dami dili sa kwan. Maligo mili kwan, Kuya Lito. Nakaka-presko ngayon. Bahalag makaluluoy mi diri walay Ginoo. Bahalag magsuyop na ginamos. Ibukat lang basta. Basta ka-presko. Ako ano, babae nga. Mga bulakan. Sila sa mong kalakuan, naraminuta. Kung sa'yo ka-istorya mo, Ate Jinjin? Ate Jinjin! Kung sa'yo ka-istorya mo? Naraminuta, kapigan, karunga. Ang sa ito, Ate Jinjin? Mga ligo ta kay GUTI na tao. Ay naman may mabugnawan. Kaya ginamot. Ate Jinjin yung taon, maluoy yung taon ka. Manawagan yung taon niya kay nakadaot na ni sa ako ang ginamos. Tugnos. Ang sumang po sa Tilia, puro tugnos ang ginalagi kan sa lite. Di ay pan. Sige na mag-ihihi diri aning GUTI. Kahihiga. Di naman ka dyan magkaya si kawas-awas ang mga ihi sa ginamos. Kaya? Okay na ka. Nangaligo may mga balong. Karaga. Wari po. Ang saan naman ka dyan ang Ginoo ni sipat na nila sa Rizal. Wana ka dyan may Ginoo din he. Magpalumos na lang man mi dire sa swimming pool kay amo na lamang isipon na smear off ning swimming pool. Wala na itong tig supply o smear off.
Si ako Lito. Amba Kuya Lito. Kuya Lito. Amba Kratilia. Nah, nanti kabalo mo lang oy, gay fan. Ambak dira. Di kabalo mo lang oy. Limpungan ng bayhana na. Basta katikon. Naligo ang kuano, naligo ang kuano, tingkaraw. Tingkaraw, nakaligo ang tingkaraw, bay. Dapo ni kuano, tamsi. Tamsi. Nakaligo, bay. Sakyan ni Kuya Lito, Kualing Liti kay Kuan. Wala na nabiyan sa bus. Wala na bus. Tingnan mo sakyan. Dito na ka dyan na, dito kayo mulupad rin na sa langit. Unsa? Isakyan na kayo nila ng karabaw. Dere mo sunod na to sa langog. Yan langog. Langog sa leon nga mga nadiri kay mga buaya man eh. Dito. Sana. Nakatumo na kuan. Basak. Kita na kuan na. Bungango. Kuan na gitu ang kuan. Nagmay nga alimango. Aso ay musiret. Aso kaya dyan na nag-siret mo na. Nagkahi siya tiliya kay tungkol si Kao ng tugnos. Maputuyang ko dito. Kahoy natin. Kuha siya. Bunglas. Para oh. Oh, video ni ya. Ano nga itong siguro sa manok? Bunglas man ate, bunglas. Bunglas mo, ligong kayo na kahoy. Oh. Pero lihod pa na. Lihod. Paikag ko aning kahod sa kawa ni Teresa. Pero nga asa naman dahil ka nag-atubang di ay nga. Sa si eh. Naarang tolo. Koy. Pagkuha natin niya.
Huwag na yung tulo, kaya di ay friend na. Agad kong makay-ayam, di na ako Dahil ay magpapinter ta kaya anong magpapinter ta. Sige, posing. 1, 2, 3. Isa pa, isa pa. 1, 2. Ay, video man dahil eh. Nakakita, nasa dugwa ng mga tujong. Nasa dire, nakakuha na po. Kasi di mga tujong dire. Pagkati ni mga tujongan. Bisan sa kasapaan. Ya, wala ka are. Takulan mong kadyo. Dili, maligo. Kay kanding mo, niwas na yun. Tarawan ni mga tujong, mga kugihan kayo, mga ligo. Oh, ara. Mga kamwa! Oh, nabi ang view. Ato rito sa bula. Narito sa bula. Ato, ara rito sa bula. Ato, ara na. Ato nang lataning mga baboy. Ay na! Oh, boy! Tuwa ni Bugisuroy dire. Sige na sa tunga. Wala ka ba kadyo ko niya inanganap? Pagkati na ito, may ka na mineral.